Hindi ako naniniwala sa'yo! Aray! Aray! Tumigil ka na! Ano ba nangyayari sa'yo? Bitawan mo ako! Ano? Ano? Lo, ano po? Oh, Ano po, Lo? tawaan kayo ng Diyos. Kumusta ang biyahe nyo? Oh, nandito na pala kayo. Nagugutom na ba kayo? Ikaw, Marga, gusto mo magmerienda? Ayos naman po ang biyahe namin, Lo. Hindi na ba kami magmimerienda, Nay? Dumaan lang po kami dito ni Marga para bumisita. Ganun ba? O nga pala, umupo muna kayo. Hindi po, Lo. Kailan pala yung kasal niyo, anak ni Marga? Sa susunod na buwan na po, Nay. Simpleng kasalan lang naman po ang mangyayari. Oo, dapat maging practical kayo dahil mahirap ang buhay. Basta, yung laging bilin ko sa'yo, Apo. Kapag nagsama na kayo ni Marga, ikaw lagi ang magpapasensya sa kanya at huwag mong sasaktan ng asawa mo. Opo, Lo. Hindi ko po makakalimutan lahat ng aral niyo sa akin. Huwag kang tutulad sa tatay mo na sinasaktan ng nanay mo. Ang tatay talaga. Huwag na natin pag-usapan yung nakalipas. Mas maganda, pag-usapan na lang natin yung tungkol sa kasal nyo. Opo, Nay. Tama po kayo. Balak po namin magpakasal sa Manawag Church. Opo, Nay. Napag-usapan na po namin ni Renz lahat-lahat. Kukunin din po namin ninong si Tito Jay. Mahal. May pasalubong ako sa'yo. Sigurado ako, magugustuhan mo ito. Ano ba yan? Ito na naman. Wala ka na bang alam na ibang pagkain? Bakit? Hindi mo ba nagustuhan? Kasi nung nakaraan na bumili ako, nagkulang kasi sabi mo, nasarapan ka. Nung nakaraang linggo yun, Renz. Hindi ka ba talaga marunong mag-isip? Sayang naman to, mahal. Hayaan mo, bukas, bibili kita ng ibang pagkain. Kung nangihinayang ka dyan, eh dilamunin mo yan. Sabi ka nga dyan. Renz! Renz! Oh, mahal, bakit? May problema ba? Bakit walang tubig? Hindi ka na naman nag-ipon? Alam mo namang nawawalan tayo ng tubig pag madaling araw, di ba? Pasensya na, mahal. Hindi pa kasi nagkakaroon ng tubig simula kahapon. Eh di sana, pinakigib mo ako. Di ba alam mo naman na naliligo ako ng maaga? Pasensya ka na, mahal. May inaayos kasi ako sa labas, kaya nawala sa isip ko. Alam mo, wala ka talagang utak. Mas importante pa yung walang kwentang ginagawa mo kaysa sa pampaligo ko. Eh di sana, dumiskarte ka. Alam mo namang may trabaho ako ngayon, di ba? Hayaan mo, ipagigib kita ngayon para makaligo ka na. Bilisan mo! Alam mong mainit ang panahon ngayon, tapos pinapainit mo pa yung ulo ko. Tabi! O, mahal. Nakala ko ba may pasok ka ngayon? Pagpalit yung kasama ko. Mamayang gabi na lang ako papasok. Sige. Pupunta pala ako ng palengke ngayon. May gusto ka bang ipabili? Uy, mahal. Ano ba yon? Ang sabi ko, kung may pabibili ka ba? Bahala ka na. Sige. Abala. Ang haba ng pila sa grocery. Tingnan mo yung mga pinamili ko. Oh, bakit ganyan ang itsura mo? Ba't ang tagal mo naman? Kanina ka pa umalis ah. Pasensya na, mahal. Nakasalubong ko si paring Roy. Kaya nagkwentuhan lang kami saglit. Nagsisinungaling ka sa akin, no? Niloloko mo siguro ako. Aray ko, mahal. Hindi naman kita niloloko eh. Kahit tawag mo pa si Roy. Aba! Aray, At pumapalag ka na ngayon? Nasasaktan ako. Tama na. Aray! Ano nangyayari dito? Anong ginawa mo rin sa asawa mo? Nay, si
Sinasaktan po ako ni Renz. Nay! Hindi, Nay! Ano, Renz? Hindi ka dito, Iha. Maupo ka muna. Kailan ka ba natutong manakit ng babae? Di ba kabilin-bilinan sa'yo ng lolo mo na huwag ka mananakit ng babae? Lalo na at asawa mo si Marga. Hindi pwedeng malaman ni nanay yung sinasaktan ako ni Marga. Ano na lang ang iisipin nila sa akin? Ano, Renz? Magsalita ka. Hindi ko sinasadya, Nay. Nabigla lang ako. Hala, sige. Humingi ka ng tawad kay Marga. Mahal, patawarin mo ako. Hindi ko sinasadya, kaya nasaktan kita. Subukan mo pa akong saktan ulit at magkikita na tayo sa barangay. Pagpasensyahan mo ng anak ko. Pag inulit pa niya, ako na mismo magdadala sa kanya sa barangay. Sige hunay, ilang beses niya na po kasing ginagawa sa akin yan. Talaga, Renz? Hindi ka naman namin pinalaki ng lolo mo na ganyan. Halika, Marga. Pumasok ka muna sa kwarto para magpahinga ka. At ikaw, bata ka, magpalamig ka muna ng ulo. Hindi ko na alam kung saan ko ilulugar ang sarili ko. Nay, Oh, alis na ako. Yung sinabi ko sa'yo, wag na wag mo sasaktan yung asawa mo. Kasi babae pa rin yon. sige po, Nay. O siya, alis na ako. Mahal, bakit mo naman sinabi kay nanay na sinasaktan kita? Alam mo namang hindi totoo yun, di ba? Alangan naman sabihin kong sinasaktan kita. Hindi pa ako nasisiraan ng bait, no? Para ipahamak ko yung sarili ko. Dapat, sinabi mo na yung totoo. Alam mo naman na hindi kita kayang saktan, di ba, Marga? Eh bakit di mo magawang sabihin sa nanay mo na sinasaktan kita? Dahil baka pagtawanan nila ako pag nalaman nilang ikaw ang nanakit sa akin. At alam kong hindi maniniwala sa akin si nanay dahil lalaki ako. Kaya nga malakas ang loob ko na saktan ka eh. Kasi alam kong sa akin sila maniniwala at hindi sa'yo. Bakit mo ba ginagawa sa akin to? Hindi mo na ba ako mahal? Huwag mo nga akong dramahan, Renz. Mahal! Sige, dadalaw na lang ako pag wala si Marga. Nahirapan kasi akong tsumembong umalis eh. Basta, dadaan na lang ako dyan. Magdadala ako ng pasalubong. Mag-iingat kayo ah. Sige, bye. Sino yung kausap mo? Siguro babae mo to, no? Umamin ka sa akin. Ano ka ba? Si nanay yung kausap ko. Talaga lang, ha? Hindi ako naniniwala sa'yo. Aray! Aray! Tumigil ka na. Ano pa nangyayari sa'yo? Bitawan mo ako! Ah! Mahal! Mahal, hindi ko sinasadya. Mahal! Mahal, hindi ko talaga sinasadya. Lahat ng pagtitiis ginawa ko dahil mahal kita. Pero may hangganan din ako. Sorry na, mahal. Lumayo ka sa akin. Hindi na ikaw yung dating Marga na minahal at pinakasalan ko. Hindi ko talaga sinasadya. Pagod na akong intindihin at tunuwain ka. Renz! Renz! Parang awa mo na. Hindi! Papayaan mo na ako. Renz! Pwede ba? Tumigil ka na! Renz! Parang awa mo na. Huwag mo akong iwan. Nagsisisi na ako. Hindi na! Uwi na ako kila nanay! Bakit? Bahay naman natin to, ha. Bakit kailangan mo pa umuwi doon? Napapagod na ako sa pananakit mo. Hindi kita kayang saktan. Kaya ako nalang ang lalayo sa'yo. Patawarin mo na ako. Hindi ko na uulitin. Magbabago na ako. Hindi na kita sasaktan. Hindi ko kayang mag-isa, Renz. Ilang beses mo nang ginawa sa akin yan. Pero ginawa mo pa rin. Huwag mo akong iwan. Nakikiusap
ako sa'yo. Hindi na magbabago ang isip ko. Minahal kita eh. Binigay ko ang buhay ko sa'yo. Pero anong ginawa mo? Sinaktan mo lang ako. Renz, bigyan mo pa ako ng pangalawang pagkakataon. Mahal na mahal din kita, kaya wag mo na akong iwan. Wag ka nang umalis. Renz, please naman. Tama na. Tapos na tayo. Renz! Renz! O Apo, ayos ka lang ba? O Polo, Bakit hindi mo sinabi sa nanay mo ang tungkol sa pananakit sa'yo ni Marga? nahiya akong malaman nyo. Nakalalaki kong tao. Ako pa yung sinasaktan ng babae. Wala namang mali sa ginawa mo, Apo. Bilib nga ako sa'yo sa kabila ng pananakit sa'yo ni Marga. Di mo naisip na saktan din siya. Lagi ko kasing naiisip ang payo nyo, Lo. Kapag ako mananakit ng babae. Oo, Apo. Pero hindi rin tama ang itago mo ang ginagawa niya sa'yo. Naintindihan ko, Polo. Basta, huwag mong masyadong isipin yun. Dahil nandito lang kami ng pamilya mo. Siguro, hindi talaga kayo para sa isa't isa. Siguro nga po. Tama yung sinabi ng lolo mo, anak. Kaya wag ka madadala sa ginagawa sa'yo ni Marga. Dahil hindi lahat ng babae ay katulad niya. Opo, Nay. Makakaasa po kayong hindi na mangyayari ulit yun. O ano, alam kong nagugutom na kayo maglolo. Tara, kumain na tayo sa loob. Tara, Apo.